picture. Anong nangyari sa ano mo? Kuwara ko? Ha? Nakita ko yung profile ko. Profile mo? Ayun yung profile ko sa Yun, sa ano? Facebook. Sa Facebook yun ang profile mo? Ay, sa ano? Di man sa palengke. Di na, asikaso pa tayo. Bukas na lang ano. Mabali sa 80-70 yung takbo ah. Ang nangyari? Ano, ilan ang takbo natin? 70-80, 75-80. Ilan takbo natin? Oo. Wala kasi akong sukat eh. Tadali, nahabot pa natin. 80. Hindi, masarap pa kasi magpatakbo ng ganun, di ba? Gagandang kalsada. Ang lawak ng kalsada. Oo. 70 yung takbo. Nakita ko ulit yung profile ko. Ano ka tayo? Sige, bantay muna ako rito. May gamit tayo sa susunod na lang ako pa ano. Uy. Picture kayo ng ate mo ron para may remembrance ka. Mamaya na akong babantay ako dito. May gamit tayo, may baka ano. Actually, this is my hometown kung saan ako pinanganak, but di ako dito lumaki. Sa Bulacan ako lumaki, pero nanirahan din kami rito ng almost 4 years. And after that, after those years, my father decided to transfer our residency in Bulacan. Jessica, lukuhin daw kita, tara na. Sabi mo mauna na kao sila. Oo na kami sa inyo ah. Sige, sige, go, go, go. Yeah.
Itong building na to, hindi pa buhay ang tatay ko, ay nakatayo na. Ang nagtayo niya ay Spanish. Minsan naging kolonya tayo ng Spanish, ng Espanya. Kaya pinagawa nila na yan. Kaya nga pangalan ng aming bayan ay Barcelona. Galing yan sa salitang Barcelona sa Spain. So sa kanila nang galing yung pangalan ng aming bayan, which is Barcelona, coming from the Spain. Look at that. Napakatagal na ng ano na to, gusaling ito. After so many years ngayon lang nakabalik in my own town, Barcelona, Sorsogon.
natatandaan mo na kung saan yung bahay namin. Ah, Randy, turo mo nga kung saan papunta. Eh, papunta sa amin yan. Pero hindi tayo ano dyan. Nandito yung, dito tayo, diretso tayo. Yan ang papunta sa amin. Malapit sa tulay, saan kaya yun? Alala ko nga sana. Actually hindi ko pa alam yung bahay ng tito ko. Pagtatanong muna namin kasi malapit sa kanila yung bahay na aming rerentahan for the 1 week. This is my hometown.